stipend nyo nga gabot ng munisipyo, ano matngitod dyan dito bagay barangay, PSK Fund? Ano? June na, i-July yung manin. Pag-enroll dan to dito nahin ta pag-enroll da. Nabayag unay ta July Da kami ni, basta may submit ta grade, may to din. Paspasan nyo anak ko. Antay nga na, bayag nga karaw. Poblasyon, June, palakpakan tayo. Dito 1,500, 3,500 kada kami ito munisipyo, 150 SK Fund, tapno, nga puro pang basketball, pang volleyball, ti pundo ti barangay SK Fund. Iso nga tinagtutulagan, 1,500 per semester ti barangay SK Fund, 3,500 ti munisipyo, so 5,000 per semester. Basta ipasayo mo't basitan nakuha, ipay suyo, kitain nyo dito may isang pinmasa, dito manong yung pinmasa, mechanical and electrical engineer. Paspasana, na isarita tayo nga may emplo, kadetan to pag sularan, mapangkupag trainingin ijay Japan kanji China diyo kay tikas jay. So basa kayo nga na saya at ipay sa'yo. When? Sir, kayo basta gingga kay pelang tikras ka sa si tinaganap yun na nang kuntatang yun. When? Okay lang. Dito nyo kay peso. So Aknam SK, June. Nagagadang kayo. Kabitoran, June. May ito danak ko Karay, June. Pagapot ka, garang natin, June. Ugis, June anak ko agpatulong kayo. Barikiran ako. Nagilian. Isanto ninyo. Sinutawan, 2, 4, 6, 8, 9. Napalan na. Ibugay yung nakita-kita Kani, Barangubong. Dadya nga ito ni Barangubong. Ano papalan ti Barangubong na nakot kakaasida so dabasit plaster nga kasi maragsakan na sa 13 gaya man ti college student tayo di Barangubong. Dati dua alulaeng kasi na po Diyos 3 sedan. Kakay anin nasurok kayon nga talugasot. Okay? Ready kayong gatitawan nyo iti basken coaster. Gumatang kami manen iti munisipyo ti may isa nga baro nga coaster tahan kay nga umanay. Iti pinagitulog ni Jay Badok, Jay Batak, kun Jay Lawag. Kasi nudad duma, mapanak pelag sabsabol ti may isa nga lugan no kati barangay ang kay makaumanay ta nagadukay mo tanan nako. So gumatang ti munisipyo iti coaster nga anan no danyo atap no napintas lataya. Wen ket ni kami nagpasimpakam tayo tugawin DJ coaster nga inted ni Ma'am Imelda liplipatan DJ coaster tayo ti munisipyo inted ni Congresswoman Imelda Marcos Idiso ti Congresswoman so pagyamanan tayo isuna so kata dapat dilibas tayo maginatang ti munisipyo gumatang tayo man ti mesa man nga coasteren tapno umanay kayo tapno ang kayo nga agat lingit nga dumano ni Jay Batak ken Lawag City. At no natipintas nalalasbang kang gugwapo kay Lata. Okay? So giyawat kang ganmam yun kat dito pinagrubat yo. Aging galat June di klase yun yung langin. Okay. Kay peso yun. Dakay nga dati nga dance lister ipagpatuloy. Dakay nga hangad dance lister nga dati strive more. Okay? Work harder, nagbasa kayo nga naling, barang makapag-dinslister kayo, ikanda kayo iti allowance yu ti binurlan kas maligiti garadwayo. Kaya iti tudmikan ni mamyo, damat allowance yu pa no dinslister kayo. Okay? Kaya nga graduar, isubmit yu, digitay, nagnagan yan, nag-graduar kayo kasi updated ti munisipyo pa'y na pangilakad yu digita credentials yu. Well, na kayo ito matngag board, umasidag kayo ito kadagam ka ni mamyo,
tanoag-enroll kayo iti review center at dasang kabasit nga itudmikid ni mamyo iti pamilya. When, so dapat graduar 100%, when 100%. Okay? Sino di first year dito? Nga ito naman iman na. First year. Second year. Third year. Agabon. Fourth year. Okay. At doon naman di professional tayon. Aim high. Na stiff ti competition nitan. Ura nyo makinadwar ka. No, medyo nga napintas ti grades mo. Naligrigat ti sumrek ti trabaho. Iso nga iram remedyo yo. Agbasa kayo nga naling our adult scholars. Okay? Ngayon mag-relax kay met. Hanga puro adal-adal masapol nga holistic ti approach tayo. Nas ken met nga enjoy kayo, makibarkada, makigayem kayo basta lagit di anyo baybayan ti pinagbasa yo. Agitad kam kani ma'am yun, idanon milatan na, when, tapno, idanon tayo latan, napanan na lagi di check-in, ito yung basang.